magkasama sa Tarlac City. Kapit-bisig sa pagsulong, kakayahan ay pagyamanin. Hamon sa ating paghahakbang, tipunin ang magkaibang kultura at kalinangan. Ito na ang simula, kaisa sa bighiin dapat mahalin lungsod ng Tarlac. Ito na ang simula, kaisa sa bighiin dapat mahalin lungsod ng Tarlac. Kamay, iwagay mo'y sa hangin, kaya natin ito. Lahat naman ay posible dahil sa pagkakaisa ng ating mga puso, ating syudad, mga abilidad, sabay-sabay ating pag-usad. Magkaisa